ako ng video para yung comment ko, totoo. Bakit ganun? Pag inopen ko yung Facebook mo, yung post mo, nakikita ko. Napapanood ko siya. Pag clinic ko siya, pumapasok ako yung sa YouTube. Pero, pag nilike ko siya, nagsa-sign in. Bakit ako nagsa-sign in? Then, clinic ko yung sign in. Inaantay ko yung password. Ay, code ba yun? Until now, Diyos ko, baka puputi na yung buho ko, hindi pa ako makasubscribe doon sa channel mo. Pakiano naman, DJ Choy, please. Love you. Kumusta ka na dyan sa Canada? Ingat lagi. Ay, see you soon.